Ito nga si James Laput ay isa sa mga player na Magnolia na laging napapasali sa mga trade rumors kung saan marami nga Magnolia fans ang gusto nang ipatrade itong si Laput sa ibang kupunan dahil hanggang ngayon raw ay malamya pa rin ang galawang ng nasabing big man at wala na raw itong dapat pang patunayan. Kaya naman ang latest prospect raw na Magnolia kapalit ni James Laput ay ang 6'7" big man ng Phoenix Masters na si Balungay kung saan meron na raw behind the scene na pag-uusap na nagaganap sa dalawang kupunan. So tingnan na natin mga chong kung magkakasundo ba ang Magnolia at Phoenix Masters. West kang balita, punta naman tayo sa scoring machine ng SMB na si Perez na Sakalam at gumawa ng history sa Game 6 semifinals kontra sister team na Barangay Ginebra. Well, ayon pa sa report, si Perez ay kumabada ng 30 puntos sa first quarter pa lamang ng laban kontra Gene Kings at dahil nga dyan mga chong ay tinabla ni Perez ang ginawa noon ni Bong Alvarez na kumamada ng 30 puntos sa fourth quarter para sa kanyang 71-point outing para sa Alaska sa kanilang 169-138 na panalo kontra Shell noong April 26, 1990. Panguli sa balita ay patungkol naman kay Jordan Heading kung saan ang ganda ng performance sa semis kontra Meralco Bolson at the same time gusto na rin makatikim ng kampyonato. Well, ayon pa kay Jordan Heading sa kanyang latest interview ay gagawin niya ang kanyang best upang makatulong sa team dahil goal nga nila ay makapagkampyon pero hindi nga ito magiging madali dahil makakalaban nila ang defending champion na San Miguel Beermen. Well mga chong, hanggang dito na lang ang ating balitang PBA at syempre huwag kalimutan mag-subscribe at ilike itong video bilang pag-suporta. So this is Channel B once again. I'm out.